Good morning, good morning. Sampabian. Once again, first ride namin to. Ano muna kami ng blessing muna kami sa Manawag. You know, pogi oh. Sampabian. Good morning, Sampabian. Pangasinan. Lalakad-lakad kami. Baka makachempo ng ano. Chicks. Hindi. Makachempo ng almusal dito sa Bilan. Bili kami ng almusal. Ako, makachempo tayo, chicks. Dami ng tao, madilim-dilim pa oh. Gaga pa nga si Alo, nagdakwatsa na. Sila Kuya Hildo. Di pagbabalik. Baka nakadagit na yun. No. Yung bundok na yan, bundok na yan. Tatanong yung bundok na yan, yan. Yung buong bundok na yan, hindi atin yan. Kanila yan, bundok lang yan. Hindi, yung Baguio eh. Baguio na yan, Baguio na yan, Baguio. Dalawang oras na lang, Baguio na kami kung gusto rin namin. Kasi walang tutuluyan eh. Low tide ngayon, low tide. Low tide. Low tide ngayon, layo ng dagat. Oh. Guys, ang buhangin dito, guys, hindi ganun pino ang buhangin dito sa Sampabian. Napaka-pino niya. Pinong-pino. Napakalumanay ng agos. Pero malayo pa, pero ang dagat dito, kahit ang layo mo na, mababaw pa rin. Ngayon, may nagpa-photoshoot pa dun oh. Ganda ng sunshine ng araw dito. Mukhang liwayway. Ayan o. Palabas na si Aring Araw eh. Pero maaga pa. Time check natin na yan oh, hindi pa alam eh. Yan si Melvin. The Vlogger. Lumulubog yung sapatos ko. Ah. Ilan lang tayo pre no? 8 lang. 8 lang kami nag-ride. Wala, balik ka tayo ulit. Wala, ano lang to? Live lang to. Naka-live ako. Wala akong ano ngayon pre, wala akong pang-edit, sira ang computer ko eh. Eto, ano yun.